Hi there, everyone! Ayan, magluluto tayo. Share ko lang ito sa inyo. Ayan. Ayan, tinunaw natin yung butter. Next, itong ating onion. Kailangan natin tanggalin itong tubig. Pero i-keep natin siya. Yan, ready na. Pwede na natin ilagay yung ating coconut milk. Ating kanina yung sineparate natin. So, ilalagay natin to ulit. Dagdag pampalasa din. At ito, ilalagay natin to kasi very thick. Kaya matakaw siya sa tubig. Ngayon, bubuksan na natin. Ganito yung itsura. Japanese curry it siya, guys. Japanese. Pwedeng isa lang, but yeah, pwede nyo lagay kung ilan ang gusto nyo. Nasa sa inyo. Pwede nyo rin siyang i-microwave, pero ako nilalagay ko na siya diretso at in-slow ko lang yung apoy para hindi siya masunog. Ganyan. Sa taas nyo lang siya ilagay, guys, kasi magmi-melt naman yun siya. Basta slow fire lang. Ang sarap nito, guys. Nantayin lang natin siya. Tinawin lang.
You can add water, guys, kung look, sobrang very thick ito, guys. You can also add water. Siyempre, titikman natin siya. Ayan. Add natin ng konting sugar. Gusto ko yung medyo matamis-tamis. Another 5 minutes and then done.